Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga ragula balita ang yaning Martes, August 27, 2024. Pamisan medong ding sabla, kailangan king pamamya solusyon, king serya ning albog, king syudad San Fernando. Paman niya namin king sarili, antimong Kapampangan, maulaga king pamanigaral amanong sismuan, agpangking Kapampangan advocate. Larawan ng mga estudyante na nagmamaneho ng e-bike papasok ng eskwela, umani ng magkakaibang reaksyon sa social media. Alice Guo at mga kapatid, tumakas daw ng Pilipinas, sakay ng bangka. At mahigit 450 barangay sa bansa, may aktibong kaso na ng ASF. Vaccine rollout, sisimula na raw sa August 30. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya, marugulapi sa sabyan po ngeni ing serya na ning pamanalbog king kabisera na ning Labod, Kapampangan, ing syudad San Fernando. Pauli ning pilang oras sa masika na pamanuran, limbog king syudad. Inya pong July 25, August 1, ang pong August 23. Inya naman bang api sabyan ning may sabing problema king pamanalbog, may kumbirala king programa na ning CLTV 36, so to speak, nganing Martes, August 27, ting miyaliwang sektor. Kaya ba kareni ring king business sector, Department of Public Works and Highways o DPWH, City Engineering Office sa ning syudad, ating Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC. King karelang pamisabi, maragula sangkan kanini, aparte ing maragula volume na ning bibibulos sa danom, ing drainage system, ang puing basura. Inya naman king pamamya solusyon, king may sabing amon, gana-gana kanu, ating kanong katungkulan. ang approach dito dapat watershed approach. Meaning to say, hindi porke ako nasa taas, hindi ako naapektuhan, hindi ako makikialam. All right. No? Dapat yan from ridge to reef na yung ang focus natin, hindi lang doon sa ano. Kaya everybody is concerned, lalo na yung pinaka-importante yan yung mga tao. Dapat naiintindihan nila kung ano yung gagawin nila, malaking epekto to sa mangyayari doon. Gusto kong kumbinsihin ang DPWH, kagaya ng sulat namin sa kanila, na kung pwede, mag-lead sila, tayo isasama sa kanila. We will come up with a Pampanga province-wide flood control master plan. At wag po kayong mag-alala kung kailangan po naming sumulat sa DBM, sa Senado, sa Kongreso.
Ngayon pa lang po, sinasabi namin sa inyo, gagawin po namin yun. Pakasukol nengen ni King Detention Facility ning House of Representatives o HOR King Quezon City Cassandra Leong asangkot king Mega Pogo Hub King Porac, Pampanga. Iong ing tinalakada representante na ning Lucky South 99 Incorporated King Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ing Lucky South 99 ing operator ning Porac Mega Pogo Hub nung nukarin meto kala ring mialiwang illegal aktibidad, kalupa na ning human trafficking, scam, torture at sextortion. Agpangking co-chairman ng House Quad Committee ay Representative Robert Ace Barbers, maulagala ring maging testamento ng ong king House Inquiry, uling yakabud ing link king Lucky South 99 at kareng aliwapang illegal pogo hubs at diskubri ning gobyerno. Minuna ning may contempt king Kamaray Ong ulining pamanagon karing hearing dikil king Pogo. Tinakasya ini at mera kapya king Indonesia kaya bing kapatad ng dismissed Banban Mayor Alice Guo ay Sheila. August 22 anyang mibalik lakyati bangsa. Lunes, August 26, anyang tinurn over ning National Bureau of Investigation o NBI Ong. King kustodiya na ning HOR nung nuka rin niya magdaton kilob ning at nung pulong aldo, pasiking House Order. At pang Department of Justice, dekap na ning NBI Ong paulining obstruction of justice, violation king Passport Act at king criminal provision ning Immigration Act. Samantala, makadetain naman king Senado, Sheila Guo. Samantalang yaning bula na po ning amanong siswa na metong na mga lecture workshop ing sinadya na ning Tourism Office na ning Pampanga ampong Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Tungkol yung tema na ning mera patapamagsane king pamagkilala king pangakapampangan na ning metong nga individual king kayang sarili. Ano po report ng Lizan Morten? Araling Panlipunan Department Head ya, king meto nga eskwela king Tarlac City Head Teacher Sally Duwaki. Kaya beda rin kayang Social Studies co-teacher, migbiyay la papunta king Kapitolyo ning Pampanga, bang makisan metong king Sanet sa lugsug king Amanong Kapampangan. Agyang Kapampangan ko po, magkasakit ko pong mamasa. So siguro po detang abalo ko, Kenny, na kay makakadagdag la po reta para king kabaluang po, king pamagbigkas, ang pompawag mamiamano kareng kapara kong mesra. In kilalang talasulong kultura ampong kasalesayan Kapampangan na Joel Malyari, yang mimye pa magsane kareng tinagon king workshop. Maulaga ka nung mikasalamin lapamo king panga Kapampangan da ing meto nga individual, bayo de lakwas gambulan ing amanong siswan. Yung amano kasi yung pinakadalan yung pinaka main transmission channel. Yung kaya kang pamana, nung nanyaman ng Belwan, galing yaman yan, o literatura yan, miyayalong pimamanan, kabyas na, progress na nang kaya katamong balen, dumalan niya king language. So without a good channel, milipat. Yan nakasasabihan lang timongin, kang PISA 2018, PISA 2022, metong lasa sabihin. Then Pilipino, elabiyasa king math, elabiyasa king science, elabiyasa king reading, o huling kasi king matalangan din king amanong English. We know how to speak English, pero not in the earlier stages, na kalupan nga sabi ko, kailangan talaga mga manong kapakit ang balo mo kayo mag-step. Another takbang, mag-Filipino ka. Peni mo na ning Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga ing may sabing aktibidad, kaya being Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI. Agpangkang Kapampangan Tourism Officer Michael Castañeda, mestra lang taga nareng keraklan kareng pengong biradang makyabe king workshop ng Malyari, bang makasaup laking pa magdulap kabyasnan kareng karelang estudyante. Ikatala rin 90% rin kaya katamong attendees manibatan keng Department of Education
Number one, bang rin kaya katamong maestro ang pang-mestra, balo dyan naman nung makanano, in masanting dang daptan, bang daked o araked, ining baludang kabias na ng pang-impormasyon kaya katamong lecture ni karing-karelang estudyante, bang lakwas deng luguran, yung kaya katamong pingamanong siswan. Antimorin semantalang dala rin deng mapilang estudyante ing sanit sa lugsog king amanong Kapampangan workshop. Para kang Lian Luis Ibat king City College of Angeles, makasaup ya kanuing workshop ay ni para king susulong dang advokasya ning karelang organisasyon king eskwela. So, as a student po, importante yan po kaya kami ni, especially po, students kami po ng City College of Angeles, wherein ang pinaka-focus po is mag-preserve kami pong culture and language ng Kapampangan. Samantala, pega na kana namang malyari kareng sablang Kapampangan, amaulagayang pamanigaral king amano para king nanumang buridang i-develop deng memalen king karelang sarili. Para kareng Kapampangan pengari, nasa nang maggumpisaya sana kimbaleing pamanurong amanong si Swan king karelang anak. Metong kareng briming pa masala, banta balikan taya naman yung kaya katamong pamangamit kasi mawala laretang nalaresangkan. So metong asangkan, king pamagaral, lalo na dakat ka rin nga tsukeni, may nibalaking akademya. So, kailangan na itapin na antin dyan din na basic learning na itao sa tang ELLN, Early Language Literacy and Numeracy. Mamilang, magsalita, mamasa, magkanta king Kapampangan. So, itempiya ka mumuna niya. Kailangan niyang paking yan anti yung orientation at pamagpagana ka. Yako po kaya kayong talasuyo Lizan Morten, ating pusong makabalen. Kay po mama ko, magbalik kaing balen at balita. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya ka sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ng sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. Oy, tana, atin na kang sisig na ng Angeles. Birna mo, solve na ka! Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Ngening kauran, makasadya na kakabalen, o reniring dapat gawan, kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumainuman, baterya at first aid kit, ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patdanying main switch ng kuryente. Isarala ring gripo at siguraduan na makasaraya yung tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo la ring importanteng dokumento bantang aywasan ng pangasirada rin ni King Albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari yung bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya yung main switch ng kuryente, makasaraya yung tangki ng LPG, at makasusila ring pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbeking CLTV para kareng anunsyo rigid king bilining panahon. Malyarin mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36 para mas mabilis sa sagaping balita. Denireng paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran.
Uri naman mo yung eme kibalo kim peka pamosong pamangan kayong mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin iniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karas king pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Kastilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ng sisig aburi ng sapyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pang may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong ka ng sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makakapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, dildak apaminta ning nang aatena ning manok, sibuyas ang popang ning nang ay ligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning nang aatena ning manok, bulos mo ing dakala sibuyas, kay ba't polisan mo yung mantikilya ing kaya ka sizzling plate, tsaka may ibulus ing sisig. O, daramdaman mo ning sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ning kalamunding ang pong lara. Oy tana, atin nakasisig na ning Angeles. Birna mo, solve na ka. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Viral po ngayon sa social media ang mga larawang kuha ng photographer na si Gerald Gloton kung saan makikita ang mga batang nakasakay ng e-bike papuntang eskwelahan. Tanong ng mga netizen, bakit pinahintulutan ng mga magulang ng mga batang nasa larawan ang pagmamanehong mag-isa ng e-bike? Kaugnay po na balitang yan, makakapanayam natin sa linya ng telepono ang spokesperson ng LTO Region 3 na si Attorney Suzanne Lasatin. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa ating pong programa. Yes, hello. Good evening, Miss Jen. Opo, Attorney, I'm sure no, nakarating na po sa inyo itong photo nitong dalawang bata na mukhang papusok po ng eskwelahan, ano? Nagmamaneho ng e-bike. Una po siguro sa lahat, ano po muna ang reaksyon ho ninyo dito? Unang-una, parang napansin ko, it's really beyond the norm. So, it's alarming. Beyond the norm na tinatawag. Kasi, alam naman po natin that we have several laws regarding the protection of children in our motor vehicles. Unang-una, pati sa kotse, hindi sila pwedeng sumakay sa harap. At kung sasakay man sila sa kotse, kailangan naka-car seat. Sa motorcycle, for example, kahit nakasama nila ang parents nila, they cannot ride a motorcycle that is used by anybody, even that person possesses a license if it's operated along the public roads. Kapag, for example, ay wala silang helmet, hindi nila maabot yung foot peg, o kaya they cannot reach the person in front of them. So, nakakapagtaka, bakit kung sa mga malalaking sasakyan, nakasama na nga nila ang magulang nila, ay may mga regulasyon na inilagay sa ating batas, bakit pinahinantulutan ng mga parents na maging mag-isa itong mga bata na pumapasok sa school gamit ang light electric vehicles. Ito nga po, Attorney, umani no, ng 5,000 comments, iba-ibang reaksyon ho, ang talagang sinasabi nila, ang pinupunto, delikado dahil mga bata. Pero sabi nyo nga po, meron tayong umiiral na batas, kanya lang ito po ay mga e-bikes, ano? Yes. Meron ho bang malinaw na regulasyon? Although alam naman ho natin, lalo na sa mga magulang, bakit ho nating papayagan na magmaneho ang mga bata ng ganito? Napakadelikado, no? Ano pong malinaw ba na nakasaad sa batas? Meron na hubang batas na sinasaklaw itong mga ganitong bagong uri ng sasakyan, Attorney?
Yes. 'Di ba ang basic sa atin is yung nasa RA 4136 na motor vehicles must be registered. And then right now in this age, we have this light electric vehicle as variant. So para ma-regulate natin to, ang Land Transportation Office is nag-release sila ng memorandum under Memorandum Circular 2024-2637. So 2024 lang po ito. May kabaguhan po siya. So, ang nilalaman po ng memorandum na ito ay sinasabi na lahat ng light electric vehicles that are supposed to be operated along the highway must be registered. Aside from that, yung mga light electric vehicles na yon, kailangan ang nag-ooperate ay may license. So, ano po ba itong mga light electric vehicles na ito? Depende pa rin sa assessment ng LTO. Kapag pumasa siya at may mga minimum accessories na headlight, signal light, stoplight, side mirrors, working brakes, tires, provision for plates, and unique vehicle identifier, kailangan po marehistro ito. Pero kapag wala yung mga iyon, for example, ang bike, e-bike, wala siyang provision for plate, o kaya ang e-bike, wala siyang stoplight, wala siyang signal light, isa siyang light electric vehicle na dapat hindi ginagamit sa public road. Pag sinabi nating public road, ay ito po yung mga road designated for public use, which shall include but is not limited to national highways, provincial roads, city and municipal streets, including barangay roads. So, yun po yung definition natin ng public road. So, kahit nasa barangay yan, tapos ang sasakyan mo ay light electric vehicle, dapat irehistro mo. Pero kung itong sasakyan na ito ay hindi ka dapat irehistro, pwede mo itong gamitin, pero wag sa public road. Pero ito po, no, nakikita ho natin dun sa picture, saan po ba pasok, no, ang ginamit na e-bike nitong bata? Well, parang dalawang magkasunod pa ito, attorney, na parehong estudyante po ang nagmamaneho eh. Yes. Naalis na po dun sa bagong memorandum natin yung fixed classification na ibinibigay ng LTO. So, nawala na po yung classification A, B, and C. So, kailangan lang natin i-assess. Pero as per my assessment, based on the photo, hindi lang po ito e-bike, para siyang e-trike, no? So, it is not just an active sport na active transport katulad ng mga basic bike. Mukhang ito po ay isang light electric vehicle, which is a vehicle propelled by other than muscular power. So hindi siya katulad ng bicycle na madaling gamitin ng mga bata sa loob ng subdivision or sa loob ng kanilang bahay or sa parking lot. Para po siyang kailangan talaga ng training ng isang nakakatanda, kaya nga po kailangan pa rin po natin ng license if we are operating light electric vehicle. And tandaan po natin, pag kumukuha tayo ng license, before that, student permit, kailangan mong mag-undergo ng training sa driving school, which is 16 hours. Tapos, pagkatapos ng student permit, kailangan mo pa na namang kumuha ng practical driving course na 8 hours bago ka makakuha ng license. And above everything, ang pinaka-requirement sa license ay yung age, which is at least 17 years of age. So, kitang-kita naman po sa picture na yung mga bata ay talagang bata, maybe below 10 years of age. So, hindi talaga sila qualified to operate light electric vehicle kahit saan man yan. Opo. Pero attorney, di po natin may kakaila, no? Nagdumarami po talaga yung mga e-bikes tulad po niyan sa kalsada. Hindi ho natin alam, baka sa ibang mga lugar o sa ibang mga eskwelahan, may mga ganyan din pong pagkakataon, no? Na hinahayaan yung mga bata na magmaneho ng e-bike para may masakyan papunta ng kanilang paaralan. Sa panig po ng LTO, ano po kaya ang maari po nating gawin, ano? Or kung meron man pong, may mga traffic enforcers din naman po tayo, kahit sa mga, lalo na sa mga harap ng mga eskwelahan, ano? Ano po bang kailangan ho nilang gawin, no? Para maproteksyonan, unang-una, ito pong mga bata na nagmamaneho na hindi naman dapat nitong mga e-bikes? Yes. Yung nasa memorandum natin is
the penalty that can be imposed upon a person operating light electric vehicle. But of course, it does not include children kasi itong memorandum naman natin, hindi naman niya ine-expect na ang mga bata ang mag-operate ng light electric vehicle. So for ordinary people like teenagers or the young adults or the those going to work, ang magiging penalty nila kapag nag-operate sila ng light electric vehicle na hindi rehistrado, ay unang-una mai-impound yung light electric vehicle. Pangalawa is pwede silang mabigyan ng ticket for reckless driving and driving an unregistered motor vehicle. Driving an unregistered light electric vehicle. Hindi po motor vehicle pala yung tawag kasi electric siya. So, ang point ko, ayaw nating ulitin yung mga bata, di ba? Hindi naman natin sila bibigyan ng ticket. So, ang pinaka-form ng enforcement na matatawag natin dito, ma-apply is through preventive law enforcement, which is through this mode that we are doing right now, like information dissemination. We need to inform the parents of these children na wag natin i-expose ang mga bata sa ganitong kind of risk and danger. Unang-una, bata sila, hindi sila mahuhuli. They do not have the capacity to contract. Some children still do not have discernment. So of course, children cannot enter into a contract the more that they cannot be apprehended kasi mga bata nga sila. Kaya ingatan po natin yung mga anak po natin, mga pamangkin natin na pumupunta sa school. Kasi whatever wrongdoing that person or that child might commit shall be the vicarious liability of the parent. So, kung may mangyari pong masama, yung parent po parati ang magiging liable. So, kung as worst comes to worst, may mangyari pong masama sa bata or siya yung makasagasa or siya yung masagasaan, meron pong liability yung parent at doon po natin, we will go after them on the part of LTO. Yun na lang po yung magagawa natin. So, gusto rin po sana natin makipag coordinate and be in partners with the LGU and then yung mga kapulisan natin, natulungan po tayo sa in this information dissemination drive, lalong-lalo na that we should always remember that the state always protects the children. The state always preserves the safety, the right of the children to have safe environment, away from danger, and away from deprivation of their welfare. So kapag i-expose natin sila sa ganon, parang na-exploit na rin yung mga bata. So kailangan iwasan natin to. So sa mga manggulang natin sana ay ihatid nyo na lang yung mga nakpo ninyo o kaya samahan po ninyong maglakad or sumakay po ng tricycle, gamitin ng kotse natin. Kung sasakay man sila ng motorcycle ninyo, gamit dapat sila ng helmet at kailangan maabot na nila yung foot peg at kailangan ay kayang-kaya na nilang i-reach yung person in front of them. So, yun lang po yung mabibigay kong advice. Opo. Pero attorney, in this case, no, kung nakikita ho natin na may mga paglabag dahil may mga batas na nga, no, kaugnay po ng paggamit ng mga e-bikes, pwedeng ang magulang ang managot, attorney? Yes, but indirectly kasi syempre naman ang temporary operator's permit or the ticket that we are issuing is a formal charge against the person who is committing the violation. And at that moment, hindi naman po yung bata, ay hindi yung parent yung nagko-commit ng violation, but yung bata. So hindi po natin mai-issuehan yung bata ng driving without driver's license, ganyan. Pero kapag pwede pong tanungin ng mga enforcer, ano yung pangalan ng parents nila, at by that siguro we can start searching and then susulatan po natin yung parents at sila yung licenses nila yung ia-alarm natin. Kasi kailangan po ang nakasulat talaga sa ticket is definite. Sino yung nag-drive at hindi naman po natin pwede ilagay yung pangalan ng bata kasi bata nga sila. So as I was saying kanina, wag na sana tayo dumaan sa mode ng or sa type of enforcement na meron ng huli or what. Let's go for the preventive enforcement kung saan before magkaroon ng violation is na-prevent na natin, lalong-lalo na po ay mga bata ay involved.
Opo, attorney, kunin ko na rin po ang pagkakataon na matanong kayo kaugnay naman po nung naibalita natin kahapon no, na road rage na i-report po sa atin ng concerned citizen ano, na may involve po na umano no, barel. Although ang nakausap po namin ang CPOSCO kahapon, nagba-backtracking pa po sila, hindi pa kumpirmado kung talagang barel. Pero alam naman ho natin may mga ganitong pagkakataon talaga no sa kalsada na nangyayari kapag sobrang init ng ulo po ang pinapairal ng mga motorista. Ano pong malinaw dito? Yes. Kaya nga ang LTO is before the renewal of their driver's license ay meron tayong mga intervention like nagkakaroon pa po tayo ng examination before sila mag-renew, nagkakaroon po ulit ng medical examination o kaya kapag nagkaroon ng mga more and more violations, nagkakaroon po tayo ng suspension kasi we believe in LTO na having a license is not a privilege. It is only granted to those individuals who possess ethical driving skills and defensive driving technique. So, sa mga road rage na nagaganap ngayon, we should not make the road situation more complicated dahil mahirap na po mag-drive, may traffic jam, minsan ang init-init pa sa daan, nata-traffic tayo sa work. So, kailangan iwasan natin itong mga situations na ito. Pero pag hindi mo kayang iwasan yung situations at talagang there is always an anger in you or rage in you, then magkakaroon na po tayo ng problema dyan. Kasi meron tayong Section 27 ng Republic Act 4136 stating that the Regional Director of Land Transportation Office can suspend the license of a person who is an improper person to operate a motor vehicle. Pero kapag tinaas po natin to, ang Assistant Secretary naman na pwede na niyang i-revoke itong license mo. So, paano po ba ito mangyayari? Kapag nagkaroon tayo ng mga ganitong road rage incidents, so the best way to do is, halimbawa, kuhanan mo ng video, kuhanan po natin ng picture yung license plate. Kapag walang license plate, okay lang kahit yung conduction sticker, LTO has a record of that, and then i-report lang po sa LTO. Kasi doon sa part na yon, doon na po tayo mag-a-act. And then yun na yung action for the resolution for the suspension of driver's license. Alright, maraming salamat po, attorney, sa impormasyon at paalala. Okay, sige po. Thank you. Yan, Kabalen, Attorney Susan Lazatin, ang tagapagsalita po ng LTO Region 3. Huwag po kayong alis, magbabalik pa po ang Balen at Balita. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit eh. Parang ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorb doon sa kulturang yon. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng mga college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sabi ko, sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagumpet kayong larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayong may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Kari na ako Lala na akong dapat i-prove na. Imong
obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandukit, tumas level, mo ketang stagnant, mag-evolve, diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent Tinakiyating talent inborn in kami, it is tradition. Tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, kung first try mo, naka-maikwa, kaya ba't discourage ka la, resilient ka dapat, creative, emo kabud pamandukit ating kan natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka tang porsigido ka mo, this, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Makatuto kayo pa rin king Balan at Balita. Isinalaysay ni Sheila Guo, ang kapatid ni dismissed Banban Mayor Alice Guo, ang kanilang naging pagtakas sa Pilipinas hanggang sa makarating sa Indonesia kung saan siya nahuli kasama si Cassandra Leong. Narito po ang report. Sasakay kami ng boat sa dagat. Ganito umano nakaalis ng bansa si dismissed Banban Mayor Alice Leal Guo o Guo Haping kasama ang kanyang mga kapatid na sina Sheila at Wesley. Kuwento ni Sheila sa naganap na Senate inquiry ng Committee on Justice and Human Rights ngayong Martes, August 27, sinundo siya kasama ang mga kapatid na si Alice at Wesley ng isang van sa kanilang tirahan sa farm sa Tarlac. Hindi umano niya kilala ang driver at maging ang plate number ng nasabing sasakyan. Sakay nito, napunta sila sa hindi niya alam na lugar kung saan sumakay sila sa maliit na bangka. Matapos ang 5 oras, lumipat sila sa isang mas malaking bangka. Dagdag pa nito, ito ay isang fishing ship dahil may nakita siyang panghuli ng isda. Sa ikatlong pagkakataon, lumipat ang mga ito sa isa pang barko na mas maliit sa ikalawang sasakyang pandagat at dumiretso na ng Malaysia. Nagkaroon naman ng iba't ibang teorya ang mga ahensya ng gobyerno batay sa kwento ni Sheila. Mukhang malinaw nga na nakalabas siya ng bansa, hindi gumagamit ng ating port. Yung sinasabi niya na nagbiyahe sila ng 4 to 6 hours via bangka para papuntang Malaysia. Ang teorya po namin dyan ay parang sumakay sila ng bangka, ay speedboat sa bandang Bonggao, Tawi-Tawi. Yun po, tsuri lang po namin yun. Wala pa kaming concrete evidence to conclude. Meron po tayong port sa Bonggao
municipality ng Tawi-Tawi, pero pag sumakay sila through the ferry boat na namomonitor natin, yung port talaga natin, it will take them 10 to 12 hours. Pero magkakaroon po ng marka ang kanyang passport. Pero dahil po walang marka ang kanyang passport nang labas niya sa Pilipinas, ay ang tsuri po namin ay gumamit nga ng backdoor. Nagbiyahe sila ng 4 to 6 hours via bangka, speedboat from Bongao to Sabah. Yun po ang pinakamalapit sa Sabah. Luzon ang point of exit nila mula sa Pilipinas para makapuntang backdoor. At dahil doon sa kwento niya na sumakay muna sila ng bangka bago lumipat sa mas malaking boat, no? Ay posibleng dumaan sila sa mga private port. Dahil ang mga bangka naman hindi naman yan tulad ng mga mas malaking boat, no, na kailangan sa mga official port dumaan. Minsan nga pwede nga sa tabing dagat lang doon manggaling ang mga bangka. Doon sa tanong ni Senator Villanueva, ang pangkaraniwan na ruta doon sa backdoor ay Zamba Sulta at Palawan. Yun ang mga ulat sa amin galing sa mga Pilipinong nasasalba natin sa ibang bansa na trafficking victim, at sa mga ulat nila ay kung nag-backdoor man sila, doon sila dumadaan. Pero lumalabas dito na maaari din talagang dumaan sa Luzon, lalo na kung may resources ang taong gustong makalabas. Samantala, pagdating sa Malaysia, isang babae raw ang tumulong sa kanila sa arrangement at sumakay sila ng eroplano papuntang Singapore. Dito na sila sumakay ng ferry papunta sa Indonesia. Ayon din kay Sheila, August 20 nang huli niyang nakasama si Alice Guo sa Indonesia bago sila mahuli ni Cassandra Leong na nakasama rin nila sa Malaysia. Si Ong ang authorized representative ng Lucky South 99 Corporation na operator ng Porac Mega Pogo Hub. Balak sana umano ng mga ito na bumalik sa Singapore at dumiretso sa Hong Kong. So sa ngayon, alam nyo ba kung nasa saan yung ibang mga kapamilya ni Alice Guo? Yung mga magulang at saka si Wesley, alam nyo ba kung nasaan sila? Si Wesley, alam ko nauna siya sa amin sa Singapore. Okay. And then si Alice mismo, nasaan siya? Yung hiwalay kami, nasa Indonesia pa po siya. So naiwan siya. Nung kayo ni Miss Cassie ay naaresto, naiwan doon sa Batam si Alice. Nandun pa ba siya sa Batam? Hindi ko alam kasi nauna siya alis sa hotel. Nakita naman sa kopya ng passport na nakuha ng Bureau of Immigration, mayroon itong stamp na nakarating sa Malaysia at stamp sa Indonesia. Samantala, pagdating sa usapin sa mga seaport na karaniwang ginagamit upang makalabas ng bansa, kasalukuyan daw ang pagre-recruit ng mas maraming tauhan ng Philippine Coast Guard. Sa kasalukuyan, as known by many, we're in the process of recruiting more people, establishing more posts where we can fully enforce and implement controls. In addition to our basic mandates, in support to the mandates of other agencies like immigration. Giit ng mga mababatas, nais silang matiyak na umaandar na maayos ang mga sistema ng bansa para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Hindi rin daw katanggap-tanggap na napakahigpit ng mga immigration officers sa mga ordinaryong Pilipino tuwing lalabas ng bansa, subalit nalusutan ang ating mga otoridad ng isang puganteng pinaghahanap ng batas. Because we wanted to make sure that our system works. We wanted to make sure that the mechanisms are in place. Baka po pwede, Madam Chair, we can ask these agencies, ano ba yung process nila? And if there's anything we can improve, what are the loopholes that we are looking at na po pwede nating pagtuunan ng pansin sa budget deliberation? Papakita na naman natin itong mga saksakan ng daming intelligence funds, itong border control management funds, etc. We wanted to make sure that these are being used properly. Liana Canelao, CLTV 36 News. May ideya na raw ang Malacanang kung sino-sino ang mga nasa likod ng pagpapatakas kay dismissed Banban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito po ang kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro ng media nitong Martes, August 27.
Ayon kay PBBM, kabilang daw dito ang ilang immigration officials. Tiniyak din ng presidente na hindi titigil ang pamahalaan para mapanagot ang mga may sala. Samantala, tinanggi naman ni Presidential Envoy to China for Trade, Tourism and Investment na si Benito Techico na may ugnayan sina First Lady Liza Araneta Marcos at Cassandra Leong na kinatawan ng Lucky South 99. Matapos kumalat ay isang larawang makikita ang dalawa na magkasama. Ayon kay Techico, totoo ang larawan, subalit hindi ang kwento sa likod nito. Lumapit lang daw ang grupo ni Ong kina Marcos sa isang restaurant noong 2020 para magpakuha ng litrato. Na gusto po namin na magkaroon ng may alam and you were allegedly kept in the dark daw po, Oh, sir. yes, definitely. So, DOJ, I was just with the Secretary earlier today, is almost finished with a very thorough investigation. And we will identify all of those who have, all of those who are involved in this, and we will act very quickly. Sir, pero meron na po kayong idea on whose heads will roll? Very, very good idea. Okay. I have a very good idea. From DI, sir? From DI. How many do you Ilan sila, sir? Well, that's not we'll see. That's what the last part of this is. How far, how deep does it go? Isa lang pang tao ang involved? O marami sila? O sindikato ito? That's what we are looking at. Sa iba pang balita, patuloy daw ang ginagawang hakbang ng kapulisan para tuluyang mapuksa ang problema ng bansa sa iligal na droga. Batay sa ulat na inilabas ng Police Regional Office 3, aabot sa 144 drug suspects ang aresto sa 79 na operasyon na isinagawa sa Central Luzon mula August 19 hanggang August 25. Nagresulta rin umano ito ng pagkakasamsam ng mahigit 4.1 million pesos na halaga ng iligal na droga. Kasama rito ang 606 grams ng shabu at 236 grams ng marijuana. Sa panahon po ngayon, marami na sa mga kabataan ang gumagamit ng cellphone, laptop at tablets. Kahit na nasa preschool o early years ng grade school pa lamang sila. Kaya naman nagbabala sa mga magulang ang ilang eksperto ukol sa posibleng panganib na dulot ng paggamit ng mga gadget. Kung ano mga ito, alamin sa report na ito. Kung babalikan ng nakaraan, malayo nang inabot ng mundo lalo na pagdating sa usaping teknolohiya. Mabilis na ang komunikasyon, nasa ang panig man ang kausap dahil ito sa imbensyon ng gadgets at internet. At sa kasalukuyan, matanda man o kahit bata, gumagamit na nito katulad na lamang ng smartphone. Kagaya ng 9 years old na si Alex, hindi niya tunay na pangalan. Ngunit upang mapigilan ang kanyang sobrang paggamit ng gadgets, nililimitahan daw ng kanyang mga magulang ang kanyang screen time. Tuwing Sabado at Linggo o kapag walang pasok at umaabot lamang sa 1 oras siya maaaring gumamit ng smartphone. Baka daw po ma-effect daw po yung pag-aaral ko daw po. Para malibang, gumagawa na lamang daw ng ibang aktibidad si Alex, kagaya ng paglalaro sa labas. Magkakantuhan po kami sa mga family members po pati po nag-drawing na lang po ako. Kaya po, tsaka po nagkikilaro po sa labas. Samantala, sinabi ng isang malaking mobile network operator sa United Kingdom o UK na magbibigay sila ng babala sa mga magulang na huwag bigyan ng smartphone ng mga anak edad 11 pababa. Kasunod umano ito ng malaking pagkabahala ukol sa posibleng problema na may dudulot nito sa mga bata. Kagaya na lamang ng posibilidad na ma-expose sa mga ito sa mga online predator, sa bullying, social pressure at mapanganib na content. Dito sa Pilipinas, ipinasa na ni Senator Sherwin Gatchalian ang Senate Bill No. 2706 noong nakaraang Hunyo. Tungkol ito sa pagbaban sa paggamit ng mobile device at iba pang gadgets tuwing oras ng klase mula kindergarten hanggang senior high school, pampubliko o pribadong institusyon man. As of July 29, pending pa rin ito sa kaukulang komite sa Senado. Liana Canilaw, CLTV 36 News.
Tumaas na sa 458 ang bilang ng mga barangay na apektado ng African Swine Fever o ASF sa buong bansa. Ayon po yan sa datos na inilabas ng Bureau of Animal Industry o BAI. Halos doble daw ang bilang na ito kumpara sa 251 na kaso na naitala nitong August 8. Sa latest bulletin ng BAI as of August 21, pinakamalaki pa rin ang bilang ng ASF active cases sa North Cotabato na sinundan ng Occidental Mindoro, Batangas at Quezon Province. Habang naitala naman ang outbreak o mga bagong kaso ng ASF sa ilang lalawigan gaya ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Pampanga, Samar at Davao Occidental. Dito sa Central Luzon, mayroong active ASF cases sa probinsya ng Bulacan kung saan 3 kaso rito ay mula po sa Bukawi at Santa Maria. Sinundan ito ng Pampanga na may 1 kaso sa Mexico habang may 1 ring kaso ng ASF na naitala sa Tarlac City. Paliwanag ng Department of Agriculture o DA, inaasahan na ng kanilang hanay ang pagtaas ng kaso ng ASF dahil mabilis daw talagang kumalat ang sakit na ito tuwing tag-ulan. Anila, posible ring nakaapekto ang hindi maayos na paglilibing ng mga baboy na infected ng ASF. Gayun din ang pagpupusulit ng mga baboy na tinamaan na ng naturang sakit. Kaunay nito, nakatakda na raw magkaroon ng vaccine rollout ang DA sa ilang lalawigan sa darating na Biyernes, August 30. Apin po rin, ding mga ragula, balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para kay galuwa pang updates, i-like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalan.